Awards, oh! Mayang gabi pag-usab, mga angkol o mga auntie. Tugutin na sab ko ninyo na mga nasa tagkatahuran na mga oras ha. Yeah, awards, so gising na gising, especially yung mga nasa biyahe pa. Ayan, kumusta mo sa biyahe? Medyo umuokay na yung kigol ha, dahil nga umulan na. It's onset na ng rainy season mga kabisyo, tag-ulan na po sa buong bansa. Kaya shout out na ngayon, no, nakatutoy sa atin, no. Shout out sa akong igagaw nga si Melanie Cosvic. Yeah, words paliduha oy. Si Manong Driver nga si nakatutok sa atin, no. Pinicturan pa yung car stereo. Salamat Lou Duran, no, nakatutoy sa atin. Sabi niya paglingkod na mo naka-love radio na si Manong Grab. Ano bang pangalan mo? Dapat kausapin mo yung yung kumuha sa iyo call ha. Awards. Sabi ko na nga ba ganitong oras talaga Grab driver, taxi driver, lahat ng mga driver nakatutok sa atin. Awards. Yung mga meron pang nagpapabati din sa atin, no, nakatutoy ngayon, no. Magandang gabi, Uncle Toy. Yan, shout out po sa aking kasama dito sa truck. Mark Rabano, biyahin na naman na. Kaya always nakatutoy na naman sa inyo. Rowel Recoter. Sabi ko na nga ba? Mga bus driver din nakatutoy sa atin. Kung ikaw ngayon, isa ka pasahero, shout out sa iyo. Ayan, pinag-usapan po natin mga kabisyo ay itong mga uri ng kaklase mo nung elementary na ayaw mong katabi. Okay, tuloy-tuloy po natin mga kabisyo, mga nag-comment. May oras pa. Ayan, sabi dito ni Ezil Esguera, Buogon. Ay, o nga naman, sino namang ayaw? Sino naman may gusto doon? Buogon. Sabi ni Reyna Monteroso, yung bully literal. Yeah, words, nakatutoy sa atin. Yeah, sabi dito ni Cindy Garcia, sila yung may ayaw sa akin kasi pag maganda sulat nila, ginagalaw ko yung upuan para papangit yung sulat nila. Maldita ka din, Cindy. Pau ka, kabalyero. Yung ayaw ko katabi, yung ayaw magpakopya call. Ang damot noon pero mas marami pa kong kwarta sa kanya ngayon call. Yan ang sinasabi po natin mga kabisyo. Nung araw wala kang pera, wala kang kwenta. Ngayon, marami ka na pera. Sabi ni Renz Barnido, amoy luga. Ay, nako. Luda, ano bang amoy niyan? Rolando Cruz, yung namamahid ng kulangot. Ay, pambihira naman. Alam mo, nung araw, hindi uso yung kulangot, yung basa-basaon, yung kugmo. Nilo Salingay, tinuod yung kakol. Tatoy, pero ako lang giantos ang kabaho toy kay mangupya mangko. May mga ganon tayo, no? Yung kinukopyahan natin ng assignment o kaya ng mga exam. Matalino, kaya wala kang masabi. Okay na lang. Sabi ni Dip Undag, Hilumon. Ayaw mo ng Hilumon, yung hindi talkative? Tahimik ayaw mo? Sabi ni Dilon Alamon, di naliligo, call. Oo nga naman. Hihimatayin ka dyan. Sabi ni Kim Ramirez, mga bully at saka mga baklang classmate na mahilig mangalok ng paluwagan. Arnes Kagadas, number 1, nangihiram ng lahat ng gamit. Ano ba, nag-aaral pa ba yan? O baka akala niya ikaw ay isang rentahan. Sabi Tiawin Sani, akong kaklase ni Adto, hate na ko sa kayo. Kay naay gastas sa dalunggan. Hate niya dati, no? Karon, ngayon daw, perti ka sexy o kagwapa. Maski 40 years old na,
inig maglisdan na niya ang gapas sa iyang dalungan basta lang ibutang sa ilawom sa desk. Sabi niya nung araw hindi daw pwede pero ngayon pwede pagkapuwerte. Yaks. Sabi ni Mylene Kahilig, nangungopya na, nangaaway pa. May mga gano'n, no? Nangungopya na, nangaaway pa. Sabi ni Jessica Dinyo, bahong laway. Sabi ni Kinaya, yung mapanghi. Sandali lang, bakit mapanghi? Niian ba niya yung uniforme niya? O, alam mo nung elementary po mga kabisyo, dami po mga pisot. Mga way tuli. Kaya pag nag-i-CCR yan sila, doon din sila sa sa cubicle, hindi na sila nag-CCR din yung marami nakakakita ng yung pikoy, di ba? Ako, tuli ako batang baby pa ako, tuli na yung angkol Kahit na tanawon ni mo, perting pagkaisuga. Alam mo mga angkol, mga auntie, at syempre sa mga pamangkin po natin nakatutoy, ang mga yan na nababanggit po ninyo ay ilan lamang sa mga posibleng dahilan kung bakit ayaw mong makatabi ang iyang kaklase mo nung elementary, no? Ang bawat isa po sa atin ay meron tayo kanya-kanyang karanasan at dahilan. Pero ngunit ang mahalaga ay natututo tayo kung paano makikipagkapwa-tao at mag-adjust sa iba't ibang uri ng personalidad. Kaya ngayon, ikaw ngayon, abay, naiintindihan mo na. Awards. Dagan ngayon salamat sa lahat ng mga nakatutoy permanente yan. 9 p.m. hanggang 12 midnight dito sa 90.7 Love Radio. Siyempre, kasama niyo po lagi ang inyong Uncle Totoy. Totoy ba to? Ingat po tayo lagi mga kabisyo. Dito lang yan, permanente. Sa 90.7 Love Radio. Amping pirmi kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!